Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. Kung ikaw ay baguhan pa dito sa aking channel at hindi pa nakapag-subscribe, i-click mo lang ang subscribe button at i-click mo rin ang notification bell para lagi kang ma-notify sa mga latest video na aking ina-upload. So, for today's video, mag-share ako sa inyo ng mga basic Arabic words. Bago ko po simulan, paalala lang po, ako po ay hindi teacher ng Arabic at lalong-lalong hindi po ako nag-aaral ng Arabic. So sa videong ito, mag-share lamang ako kung ano ang mga natutunan kong mga Arabic words dito sa bansang Oman. So aaminin ko rin, ako po ay hindi eksperto sa pag-Arabic. Ako po ay mag-share lamang kung ano ang mga natutunan kong mga basic Arabic words dito sa bansang Oman na kalimitan din naming ginagamit dito araw-araw sa aking mga amo at sa aking mga alaga. Kung may makapanood man sa video na ito na eksperto sa pag-Arabic at kung may mali man akong naituro, paki-comment lang po sa baba para ma-correct. Kung ikaw ay nagbabalak mag-abroad at Middle East ang puntahan mo, mahalagang matutunan mo ang mga lengguwahe nila dahil napakalaking tulong po ito para magampanan mo ng maayos yung trabaho mo at para mas magkakaintindihan kayo ng amo mo kung ano ang mga sinasabi ni amo sa iyo at kung ano ang mga pinag-uutos ni amo sa iyo. Unang ituturo ko sa inyo itong taali at saka taal. Ibig sabihin, halika. Itong taali, ginagamit ito sa babae. At ito namang taal ay ginagamit sa lalaki. Halimbawa, si madam sabi niya sa akin, halika. Ang isasabi niya is taali. Or ang pangalan ko, Mary taali. Ibig sabihin, Mary halika. Ito namang taal, kung ikaw ay may alagang lalaki at tatawagin mo siya, halika, ang sasabihin mo ay taal. Or kung ano man ang pangalan ng alaga mo, halimbawa ang pangalan ay Hamed, sasabihin mo, Hamed taal. So itong makalas. Makalas, ibig sabihin hindi tapos. So, kung tapos naman, ang Arabic niya is kalas. Kalas, tapos na or tapos. Ang makalas, hindi pa tapos. So, itong Ruh at Ruhi. Ruhi at Ruh. Ibig sabihin niya is pupunta. Ang Ruhi ay ginagamit sa babae at ang Ruh naman sa lalaki. Kung sasabihin ni madam sa'yo, Ruhi bara, ang bara is labas. Ruhi bara, ibig sabihin pupunta ka sa labas. Ang Ruh naman, kung alaga mo, pagsabihan mo na punta ka sa labas, ang isasabi mo is Ruh bara. Ruh bara. Yan po, ang ibig sabihin yan. Ang ana, ang ibig sabihin is ako. Ang inti naman, ang ibig sabihin nito is ikaw. Ang Malom. Malom, hindi ko alam or hindi alam. Ang alam naman, ang Arabic is Malom. Malom. Ito na namang Sawe. Ang Sawe, ang ibig sabihin gumawa or gagawa. Ang Akil, ang ibig sabihin nitong Akil is kakain or kain. Ang aywa. Aywa, ibig sabihin is oo. Ang bara, ang ibig sabihin nito ng bara is labas. Ang dakal is, ang ibig sabihin is loob. Ang fok. Fok, ang ibig sabihin ng fok, taas. Shuwaya. Shuwaya. Ang ibig sabihin ng shuwaya is kunti or saglit. Kung makakarinig kayo ng ganyang words kay madam or kay baba, ang shuwaya is kunti or saglit. Ito namang give at saka atini. Ang ibig sabihin niya ay ibigay or bigay. Give kung lalaki, kung babae naman is gibi. Mayroon ding mga iba gumagamit ng GB. GB or jib. Pareho lang ang kahulugan yan guys.
iba-iba lang yung pagbigkas. Dahil dito sa bahay, ang ginagamit na words dito is give. Sa kabila naman sa kapatid ng amo ko, ang pagkabigkas nila GB or jib. Itong gibi ginagamit sa babae. Halimbawa, sabihin ni Madam, gibi hada. Hada ang ibig sabihin ito. So, ibigay mo ito. At saka, kung makarinig din kayo ng sabihin na, atini hada, atini, so, ibigay mo yan. Ibigay mo, atini hada, give me this one. So, yan ang ibig sabihin. Yan, atini at GB or gibi. Yan po ang kahulugan yan. So, ito, magbuo tayo ng pangungusap nito. Kung sabihin ni Madam na, Ruhi bara, so, Ruhi pupunta, bara, labas, Ruhi bara. Kung sabihin naman niya, Ruhi dakal, so punta ka sa loob. Ang dakal is loob. Ruhi fok, ang ibig sabihin ng Ruhi fok, punta ka sa taas. Yan po ang ibig sabihin yan. So, kung sabihin naman ni Madam, taali shwaya, so, ang ibig sabihin yan, halika nga saglit, taali shwaya. So, ito namang, Inti Khalas Akil, so, tapos ka nang kumain, Inti Khalas Akil, tapos ka na bang kumain? So, kung tapos ka naman kumain, sabihin mo na, aywa, oo, aywa, ibanggitin mo yung pangalan ni Madam, aywa Madam, anak Khalas Akil, or aywa Madam Khalas Akil, Khalas, tapos. So, marami pa akong mga Arabic words na hindi pa nasi-share sa inyo, pero wala na akong oras kasi marami pa akong gagawin. So, ito lang muna yung may share ko sa video na ito. So, next time na naman. Maraming salamat sa mga nanonood ng video na ito. See you next time. Bye-bye!